buhay namin. Pag-ibig mo ay hindi magmamaliw. Ang awa mo ay walang kapantay. Ito ay aking sariwa, bawat umaga. Katapatan ko'y dakila, sapagkat dakila. Pag-ibig mo ay hindi magmamaliw. Ang awa mo ay walang kapantay. Ito ay aking sariwa, bawat umaga. Katapatan ko'y dakila, sapagkat dakila. Tawag ng pagsamba. Sa lahat ng pagkakataon, si Yahweh ay aking pupurihin. Pagpupuri ko sa Kanya ay hindi ko papatigilin. Aking pupurihin kanyang mga gawa, kayong naapi, magiging matuwa. Ang kadakilaan niya ay ihayag, at ang ngalan niya ay purihin ng lahat. Aking madagalan ay iniiyayo, yan sa aking makakatang. Nagalak ang aping umasa sa Kanya, pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumatawag sa Diyos ang walang pag-asa, sila ay niligtas sa hirap at dusa. Anghel ang siyang bantay sa may takot sa Diyos. Sa mga panganib, sila ay kinuktok. Tingnan mo at nasapin ang kabutihan ni Yahweh. Mapalad ang mga taong nananalig sa Kanya. Matakot kay Yahweh, kayo na Kanyang bayan, nang makamtan ninyo ang lahat ng bagay. Kahit mga leon ay nagugutom din, sila ay nagkukulang sa hustong pagkain. Ngunit ang sinumang kay Yahweh ay sumusunod, mabubuting bagay sa Kanya ay di maulog. Awitin po natin ang ating panimulang himno, Tunay Kang Matapat. Tunay kang matapat, Diyos namin Ama, pinagpapaulit ng iba. Mahamon ka ang ating maulangan. Sa buong panahon, matapat ka. Tunay kang matapat, tunay kang matapat. Araw-araw aking namamalas ang iyong kabutihan walang tumas.
Manalangin po tayo. Panginoon, nandito na naman po kami sa iyong banal na tahanan, Panginoon. Kami po ay dumadalangin sa iyo, Panginoon, na naway iligtas mo kami sa bagyong ito, Panginoon. At sa pastor namin, Panginoon, na magbibigay ng salita mo, Diyos, naway isa-isip po namin at isa puso namin, Lord. Panginoon, sa kanilang pag-uwi, Panginoon, bigyan mo sila ng ligtas. Ikaw po nawa ang gumabay sa kanila, Panginoon. In Jesus' name we pray, Amen. Ay, patatayin mo po. Diyos, pinapadalhan mo kami ng mga banal. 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 Habang pinakinggan po natin ang soft music, tayo po ay mag-confess sa ating Panginoong Diyos sa mga kasalanan na ating nagawa. Ang salita ng Diyos sa atin ay isang salita ng kapatawaran, isang salita ng katiyakan, isang salita ng biyaya. Minamahal at tinatanggap tayo sapagkat tayo ay tayo at ang Diyos ay Diyos at wala sa wakas ang makapaghihiwalay sa atin mula sa ating tagapaglikha, ating magulang at ang tagapagbigay ng lahat ng ating pangangailangan. Amen. Tayo po ay magkamustahan habang inaawit natin ang Ako ay Maligaya. Mag-peace sign tayo, mag-heart sign. Ayan, tamuan po natin. Pero huwag na po tayong tatayo. Magdagdag po tayo. Pagkasama kita, pagkasama kita, pagkasama kita, ako ay maligaya. Pagkasama kita, pagkasama, ako ay maligaya. Ako ay maligaya. Pagkasama kita, pagkasama kita, pagkasama kita, ako ay maligaya. Pagkasama kita,
pagkasama-sama ka. Tayo pong lahat ay tumayo sa pagbasa ng banal na kasulatan. Mga tatagpuan po sa magandang balita ayon kay Mateo, Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 12. Ang sermon sa bundok. Nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok. Pagkaupo niya, lumapit ang kanyang mga alagad at sila'y tinuruan niya. Ang mga mapalad ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat mapapabilang sila sa kaharian ng langit. Mapalad ang mga nagdadalamhati, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapalad ang mga mapagpakumbaba, sapagkat mamanahin nila ang daigdig. Mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran, sapagkat sila'y bubusugin. Mapalad ang mga mahabagin, sapagkat kaabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan, sapagkat sila'y ituturing na mga anak ng Diyos. Mapalad ang mga inuusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat mapapabilang sila sa kaharian ng langit. Mapalad ang mga nilalait at inuusig ng mga tao at pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan ng dahil sa akin. Magsaya kayo at magalak, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginawa ng mga tao sa mga propetang nauna sa inyo. Ang mensahe po ng Panginoong Diyos sa umagang ito. Amen. Pakinggan po natin ang isang alay na awitin ni kapatid na Laika at ni Bea. Tayo pong tatayo mo po. Dakila ka,
dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, oh Jesus. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, oh Jesus. Salamat po sa mensahe ng awit. Tunay nga po na napakadakila ng Panginoon, napakadakila ng kanyang pag-ibig sa bawat isa. Amen po ba? Amen. Amen. Ang binasa nating teksto kanina mga kapatid ay mas kilala sa tinatawag nating 8 Beatitudes. Narinig nyo na po ba yun? 8 Beatitudes. Ang 8 ugali na itinuro ng ating Panginoong Jesucristo na dapat ay mayroon tayo dito sa ating buhay bilang tagasunod niya. Kaya iisa-isahin po natin yung 8 yon. Una, sabi niya, mapalad ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat mapapabilang sila sa kaharian ng langit. Sa tekstong sa English, ang sabi niya doon ay who are poor in spirit, o yung mahina sa espiritu. Dito ang pagkasabi niya, walang inaasahan kundi ang Diyos. Mayroong pagkakaiba sa translation, pero gagamitin ko po yung English, yung blessed are those who are poor in spirit, for they belong to the kingdom of God. Ano po yung ibig sabihin ng poor in spirit? Pagka ikaw po yung isang taong madali ka ng malungkot, madali ka ng magalit, isa ka ng taong ang tingin mo negatibo na lahat ang nangyayari sa buhay mo, ikaw na yung taong hindi mo na kayang magpakita ng pasensya kasi pagod ka na. Yan po ay sinyales na ang espiritu mo ay nangihina na. Ano ba kasi yung espiritu? Yung espiritu po ng tao, kalakip na yan yung emosyon natin. Halimbawa, yung galit. Nakikita niyo po ba yung galit? Pero nararamdaman natin ang galit. Yung lungkot po, nakikita ba natin ang kalungkutan? Pero nararamdaman natin. Ganun din ang kasiyahan. Masaya ka, pero hindi mo naman nakikita. Pero alam mo sa sarili mo, masaya ka. Pag ang tao, masayahin, madaling makontento, laging grateful, mapagpasalamat. Kahit sa pinakamalilit na bagay, ay rich in spirit po yan mga kapatid. Pero yung kabaliktaran, na lahat na lang ng nakikita mo, negatibo, pessimistic, negative lahat ang nakikita mo. You are poor in spirit. Ngayon, bakit sinabi ng ating Panginoong Jesucristo na kapag ikaw ay mahina sa espiritu ay mapapabilang ka sa kaharian ng ating Panginoong Diyos? Pag ikaw ay mahina sa espiritu, mga kapatid,
gustong-gusto mong makarinig ng patungkol sa pag-asa? Pag may nagsabi sa'yo, kapatid, may pag-asa pa, makikinig ka sa taong yun. Pag sinabi niya, kapatid, itong pag-asa na ito, gusto kong i-share sa'yo kung sino yung pag-asa na tinutukoy ko. Siya ang ating Panginoong Kristo. Pag ikaw yung taong lubog na sa buhay na ito, maniwala ka, makikinig ka. Bakit? Yung mga taong ganon, sila yung mas malaki ang tsansang makinig sa salita ng Panginoong Diyos. Balikan po natin yung ministeryo ng ating Panginoong Hesus. Sino ba yung kadalasang audiensya? Hindi po ba yung mga may hirap? Hindi po ba yung mga nawalan na ng pag-asa sa buhay dahil sa sakit? Yung mga bulag? Yung mga na-paralyze po? Kahit yung mga namatayan? Yung kaibigan po niya, si Lazaro, namatay. Binuhay niya. Bakit? Kasi naawa siya. Opo. Gano'n, yung mga nakikita natin, yung ministeryo ng ating Panginoong Jesucristo ay doon sa mga taong mahina sa espiritu. Sapagkat yung pag-asa na dala niya, yung kaharian ng Diyos, yung kaharian ng langit, ay para sa kanila. Ngayon, kung ikaw yung taong sa tingin mo, tama ka sa lahat, napakataas ng tingin mo sa sarili, feeling mo nasa sayo ng lahat, mga kapatid, pag narinig mo yung salitang Panginoong Jesucristo, hindi ka maniniwala. Bakit? Hindi mo na kailangan ng Panginoong Diyos. Kasi feeling mo sa sarili mo, nasa sayo na ang lahat. Neseyo ne ang lahat. Ganun na. Okay na, mayaman ka na. Satisfied ka na sa buhay mo. Okay na. Kaya kahit anong pangangaral sa'yo, hindi mo na yan tatanggapin. Kasi sa sarili mo, ganun ang tingin mo, ma-pride ka. Ano po? Kaya ang magandang balita, mga kapatid, hindi para doon sa mga tao ang alam nila'y sila'y perfecto. Okay? Ang salita ng Panginoong Diyos na siyang makapagdadala sa atin sa kanyang kaharian ay para sa mga taong alam sa sarili nila na sila ay mahihina, makasalanan, hindi perfecto. Yan. Pag tayo ay nakinig bilang mga taong makasalanan, mas malaki, di ba? Yung tsansa natin na tanggapin yung salitang iyon. Kaya nga tayo nandito, mga kapatid, di ba? Kasi nahihirapan na tayo sa buhay. Yung espiritu natin humihina, lalo pagka natakot tayo. Tulad ng paparating na si Bagyong Ruli, kung ano-anong negative na yung pumapasok sa atin. Ano ba yung weapon natin against sa mga negative thinking? Yun ang salita ng ating Panginoong Diyos. May mayaman ba sa inyo yung mansyon ng bahay tapos nandito makikinig ng salita? Wala na, kasi secure na eh. Malaki yung bahay, simentado. Hindi mo na kailangan pumunta rito para makinig. Kasi alam mo sa sarili mo, safe ka na sa bagyo. Hindi ba gano'n? Yan. Kaya sila, pa-relax na lang. Pero yung mga taong punong-puno ng takot, hinagpis, pagdurusa, para sa inyo ang kaharian ng ating Panginoong Diyos. Makinig po tayo, tanggapin natin ang kanyang salita. Amen po ba? Amen. Amen. Kaya, mapalad tayo sa kondisyon nating mahina tayo sa espiritu. Pangalawa, mapalad ang mga nagdadalamhati sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapalad ka kung ikaw ay nagdurusa, kung ikaw ay nalulungkot, kung sa tingin mo ikaw na lang ang mag-isa sa mundong ito. Related siya sa kanina, yung poor in spirit. Mapalad ka kung depressed ka. Sa mundo natin ngayon, pagka depressed ka, nasa delikadong sitwasyon ka na. Kasi papasok ka na sa stage ng isolation. Ayaw mo nang makipag-usap, gusto mo na lang magpulong. Ayaw mo na rin kumain, wala ka nang gana sa buhay mo, wala ka nang gana sa mundong ito.
Pero kung nasa depression stage ka, mga kapatid, mapalad ka. Bakit? Kasi aaliwin ka ng Panginoong Diyos. Ikakares ka niya. Yayakapin ka niya. Iko-comfort ka niya. Hindi ba kung halimbawa ang isang Kristiyano, pag siya ay lubog na lubog sa buhay, hindi ba yun yung panahon na kung saan mas napapadasal siya? Yun yung mga panahon na mas nag-worship siya. Yun yung mga panahon, grabe kung umiyak. Sisigaw pa niya yan, luluhod pa yan, itataas pa niya yung kamay niya pag nagpupuri sa Panginoon. Hindi ba? Pero kung ikaw yung tipong tao, okay ka sa buhay mo, yan, parelax-relax ka lang sa likod. Kung ano man yung ginagawa nila, hinahayaan mo lang sila. Di ba po? Halimbawa, pag tayo ay nagluluksa dahil namatayan tayo ng mahal sa buhay, hindi ba mas marami tayong oras sa Panginoon na lumalapit, na dumudulog sa Kanya, na sinasabi lahat ng hinalakit natin? Ikumpara mo sa birthday. Anong sitwasyon ng birthday na kung saan nalapit ka sa Panginoon? Isa lang. Actually, si pastor pa kayo mananalangin si pastor. Pag sabi namin, tapos na. Mananalangin pa ba yung birthday celebrant? Hindi na. Nandun na, nagbibidyogi na. Wala nang time yan kay Lord. Kasi yung time niya, doon na sa pagsasaya ng mga kasama niya. Kaya hindi sinabi ng Panginoon, mapalad ka kung masaya ka. Hindi. Sinabi niya, mapalad ka kung nagdadalamhati ka kasi mas malapit yung presensya ng Panginoon sa'yo para arugain ka, para alagaan ka, para yakapin ka, para bigyan ka ng pahinga sa bawat sakuna na nararanasan mo, bawat problema mo sa buhay. Amen po ba? Amen. Amen. Yung pangatlo ay mapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang daigdig. Grabing mana yun. Pag ikaw ay mapagpakumbaba, mamanahin mo ang daigdig. Ano ang ibig sabihin nun? Isipin mo, ikaw yung isang taong napakaraming gustong gawin sa buhay. Marami kang gustong gawin, marami kang pangarap na nais i-achieve. Alam niyo kung anong gagawin ng mundo? Ito itong mundo natin. Sino ang nagpapaikot sa mundo natin ngayon? Sa 2 Corinthians, kung hindi ako nagkakamali, sinabi ni Apostol Pablo doon na the God of this world is Satan right now. The God of this world is Satan. So, si Satan. Ano ang gagawin ni Satan sa pamamagitan ng mundong ito? Lahat ng gusto mo. Anong nangyari kay David? Lahat ng gusto mo, sasabayan niya. Halimbawa, sige, hindi ka makontento sa isang bagay. Sasabihin ni best friend, ito pa, bibigyan kita, pakakainin kita, gawin mo lang ito, gawin mo lang yan, maaabot mo lahat yan. Kung ikaw yung taong mahilig sa easy money, alam niyo yung easy money? Sa madaling pera, ay tatawag si best friend ng alagad niya. Ito, sabihan mo, magsyabu. Easy money. Sasabayan ka ng mundong ito. Ito, magsyabu ka para madali kang magkapera. Gawin mo ito. Okay naman. Ito, mataas ang pangarap nito. Gusto nito ng authority. Gusto ng power. Ay, ilalagay ko ito sa government. Ano bang gusto mo? Senador? Congressman? Presidente ng Pilipinas? Ibibigay niya yan. Lahat yan. Kaya yung gusto mo, sasabayan yan ng mundong ito. Sasabayan yan ni Satan. Kaya nga, hindi maubos-ubos, hindi matapos-tapos yung gusto ng tao. Kasi meron at meron. Iisipin nyo, kung milyonaryo na ako, okay na. Pitix-pitix na lang ako sa amin. Hintayin ko na lang ang kamatayan ko. Meron nag-isip sa inyo gano'n? Bigyan kitang 10 million. Pitix-pitix ka na lang sa buhay. Meron ba mag-aral? Mag-aaral ka pa, may 10 milyon ka na. Ang katrabaho ka pa, may 10 milyon ka na.
O, itaas natin, 100 million. 100 million. Sino po sa inyo, pag nagkaroon ng 100 million, papetiks-petiks na lang sa buhay? Napakasarap ng mamuhay nun. Hindi mo na kailangan pang magtrabaho. Hindi ba ganun? Pero tignan natin yung mga bilyonaryo, bakit hindi sila tumitigil? Ano? Bakit yung may-ari ng Facebook, top 10 na yata sa pinakamayaman sa buong mundo? Oh, si Bill Gates. Okay, kilala natin yan na dating, ewan ko lang, siya pa rin. Ang pinakamayaman, mas mayaman pa sa Pilipinas. Alain niyo, pero bakit hindi siya tumitigil? Noon, ang basihan lang, pagiging milyonaryo. Ngayon, ang basihan, tapos sumunod, pagiging bilyonaryo. Ngayon, hindi na po. Pagiging trilyonaryo na ang basihan ngayon. Ano susunod sa trilyon? Quadrillion. So, ang gusto ng tao, pataas ng pataas. Kaya si best friend, bigay lang ng bigay. Para yung attention mo, mawala sa Panginoong Diyos, mapunta doon sa gusto mong mangyari. Pero sabi ng Panginoon, hindi, pagka mapagpakumbaba ka, mamanahin mo yung mundo. Pag ikaw yung isang tao mapagpakumbaba, madali kang makontento sa buhay. Kung ano yung nare-receive mo bilang biyaya ng Panginoong Diyos, sumasapat na yun sa'yo. Mapagpasalamat ka. Ano, kahit nga magutom ka, nagpapasalamat ka. Praise the Lord, I'm still alive. Yan. Ano, kahit anong mangyari, ano yung maging sitwasyon ng buhay mo, lagi kang nagpapasalamat. Kapag ka gano'n ang pag-iisip ko, sasabihin ni best friend, ay, itong taong to, madaling makontento sa buhay, lubayan mo na. Eh, bakit pa uubusin ni best friend yung panahon niya sa'yo, na ibigay lahat ng kapangyarihan, lahat ng yaman, kung ano-ano pa, kung alam naman niyang isa kang taong madaling makontento sa provision ng Panginoong Diyos. Magharap siya ng iba. Kaya nga mamanahin, ang ibig sabihin ng mamanahin, you will overcome this world. You will conquer this world. Nanalo ka sa laban mo sa buhay dahil lang humble ka, dahil lang marunong kang makontento sa buhay. Ang ganda, no? Ang ganda. Susuko sa'yo, si best friend. Maniwala ka sa akin. Mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran sapagkat sila'y bubusugin. Righteous. Blessed are those who hungers for righteousness, for they will be filled. Ano yung righteous? Yung tamang gawin. Pwede siyang maganda, pwede siyang masama sa paningin ng tao. Righteous. Halimbawa, ganito. Sino ang example natin? Si Melissa. Ang kanyang nanay inatake. Example lang po. Kailan kay Miriam. Kailangan bumili ng gamot pero walang pambili ng gamot. Ang ginawa ni Melissa, nagnakaw sa mercury drug para may gamot na ibinigay sa kanyang nanay. Pero si Melissa, nahuli. Tanong, maganda ba yung ginawa ni Melissa ang pagnanakaw o masama? Masama. Pangalawang tanong, tama ba yung ginawa niya para sa nanay niya? Mali. 50-50 kayo ngayon. O sige, ipaliwanag natin mga kapatid. Sa mata ng tao, dalawang bagay. Maling gawa, masamang gawa o mabuting gawa. Kaya nga ang Diyos noong Old Testament, ang lagi niyang ginagawa, hindi yung masama sa'yo o yung mabuti sa'yo. Ang lagi niyang ginagawa, yung tama para sa'yo. The right thing. Sa Bible, sa Old Testament times, hindi sikat yung salitang God is good all the time. All the time, God is good. Hindi. Ang sikat doon, God is righteous and just.
God is righteous and just. Ginagawa niya ang tama at hinuhusgahan niya. Humuhusga siya ng tama. Sa ginawa ni Melissa, mga kapatid, ay isinakripisyo niya ang kanyang buhay para sa kanyang ina dahil nangangailangan ng gamot. That is a form of love. Sacrifice. Sacrifice. Pero, nahuli siya. Hinuli siya ng mercury drug na isang napakalaking kumpanya na hindi naman siguro ikalulugi yung gamot na yon. Saan magfo-fall ang judgment, mga kapatid, ng Panginoon Diyos? Hindi po kay Melissa. Nandoon sa mercury drug. Doon sa management. Pag si mercury drug ipinakulong si Melissa na nagnakaw ng kakarampot na gamot na hindi naman ikababagsak ng kumpanya, yun ang hindi tama sa mata ng ating Panginoong Diyos. Matindi ang parusa doon. Matindi ang parusa doon. Kasi kung ang basihan lang natin ay yung maganda o hindi, meron akong tanong. Noong Old Testament times, mayroon silang tinatawag doon na the covenant of God. Yun ay nasa isang box. Bawal hawakan yun ng hindi taong ginawang banal ng ating Panginoong Diyos. Ngayon, yung covenant box na yun ay kinuha ng mga sumakop sa mga Israel. Alam niyo pong ginawa ng Panginoong Diyos? 50,000 lang naman po yung pinatay niya within that second na hinawakan nila. Patay ang 50,000. Tanong, sa paningin ng tao, maganda ba yung ginawa ng Diyos o masama? Kung sa standard ng tao, ang tawag doon, mga kapatid, genocide, mass killing. Aba, kaya nga, yung mga pilosopong hindi mo alam kung naniniwala o hindi sa Panginoon Diyos, sasabi, napakasama naman ang Diyos nyo. Pumatay ng 50,000. Pero ikaw na nakakala, tanga, yung kasi ang tamang gawin. At ano ang pakialam ng Diyos sa opinion mo? Ginawa niya lang tayo. Pag gumawa ka ng eroplanong papel, pwede mong sirain yan. Hindi masakit sa loob mo. Bakit? Gawa mo. Pero pag gumawa ka ng gawa ng iba, ay, masasaktan yung original na may gumawa. Ganon din ang Panginoong Diyos. May karapatan siyang gawin kung ano ang gusto niya sa bawat buhay natin. Kasi tayo ay kanyang gawa. Kaya ang ginagawa niya, yung bagay na sa tingin ng Panginoong Diyos ay tama. Sa aksyon ni Melissa, that is love. That is sacrifice. Kasi kung babalik ka Hesus Kristo, ay grabe naman yung ama ni Jesus, pinapatay siya. Hindi ganun na. Hinayaan niyang mamatay sa krus. Pero alam natin ang rason, para sa kapatawaran ng kasalanan ng bawat isa. Eh di tama. Sa paningin ng Diyos, tama. Ganun yun, mga kapatid. Kaya kung tayo rin ay uhaw sa mga bagay na tama, nandyan ang biyaya. Yung mga tamang gawin. Halimbawa, pagdidisiplina sa anak. Alam nyo ngayon masyado na talaga ang imirasyon. Pinagbabawal na yung pagpalo. Pwede ba naman yun? Panahon pa nila Abraham, namamalo na sila eh. Bawal mo na raw paluin ang inyong mga anak. Di ba? May bagong batas. Pwede kayong ireklamo kayong mga magulang. Pero alam natin na pag pinalo natin yung mga anak natin, tama yun. Kahit umiyak, kahit masaktan. Kasi pagdidisiplina yun. Yun ang mga tamang gawin. Huwag mong tignan yung perspektibo nung dinidisiplina mo kasi bata pa yan, hindi pa yan nag-iisip. Ngayon, yung anak mo, pinagsabihan mo lang, hindi mo naman sinampal, hindi mo naman pinalo yung puwet, pinagsabihan mo lang. Anong gagawin ng mga anak kayo? Babawi.
makikipagsigawan, makikipag-away, kaway-kaway sa mga anak na ganon. Kahit nalalayo po kayo sa karya ng Diyos. Yun ang katotohanan. Sinasabi ko po sa inyo, kung hindi nyo kayang igalang, mahalin ng magulang nyo, mas lalo pa ang Panginoong Diyos na hindi nyo nakikita. Amen. Kaya gawin po natin palagi yung tama, lalong-lalo na sa paningin ng ating Panginoong Diyos. Amen po ba? Mapalad ang mga mahabagin sapagkat kahabagan sila ng Diyos. Yung mga merciful. Ano? Ang hirap sa Kristiyano, Lord, patawad. Lord, maawa ka sa akin. Tapos meron silang kapwa. Kapatid, patawad, wala akong pambayad sa utang. Ay! Marunong kang humingi ng tawad at awa, hindi ka naman marunong magbigay nito. May requirement ang kapatawaran. Na-discuss na po natin yan ng mga previous weeks. Na kung gusto mong patawarin ka ng Panginoong Diyos, magpatawad ka rin ng kapwa mo. Magpatawad ka. Yung mga hinihingi mo sa Panginoong Diyos, siguraduhin mo na kaya mong ibigay sa iba. Kaya pag ikaw ay maawain, sabi ng ating Panginoong Jesucristo, mahabag ka, mahabagin ka sa ibang tao, kahabagan ka rin ng ating Panginoong Diyos. Maawa rin ng Panginoong Diyos sa iyo. Pero kung ikaw ay taong punong-puno ng pride, yung pride mo hindi mabili-bili, 650 na lang yung pride, pero yung pride mo, grabe pa rin, mga kapatid. Siyempre, huhusgahan ka rin ng Panginoong Diyos. Huwag kang umasa ng awa sa Kanya kung ikaw mismo ay hindi marunong maawa sa iba. Okay po? Mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Sa English, ang sinabi doon, pure in heart, hindi clean in heart. Ang ginamit kasi rito ay malinis, clean. Pero pag sinabi nating pure, iba yun. Sa English ay pure in heart, sapagkat makikita nila ang Diyos. Sabi ng ating Panginoong Jesucristo, Panginoong Jesucristo nga ba yun? O si John? Wala pang nakakita sa Diyos maliban sa kanyang bugtong na anak. Wala pang nakakakita sa ating Panginoong Diyos maliban lang si Jesucristo. Siyempre ang ating Panginoong Jesucristo, automatic, puro kasi yung puso niya. Nung siya'y naging tao, puro yung kanyang puso. Kaya makikita talaga niya ang Panginoong Diyos. Pero tayo, dahil namantsahan tayo ng kasalanan, hindi natin makikita ang Diyos. Pag nagpakita ang Diyos, mamamatay tayong lahat. Ganun lang po kasimple yan. Paano natin malalaman kung makikita natin ang Diyos? Pagkatapos ng Judgment Day. Pagkatapos ng panahon na tayo ay hahatulan isa-isa. Halimbawa, si Auntie Ribeng, binuklat na yung Book of Life. De La Cruz kayo, Auntie. Ano ba yung full name nyo? Rebecca De La Cruz. Tinignan, ewan ko kung ang manghuhusga ay si Pedro, kasama yung manok niya, pero meron po talagang manghuhusga. I-check yung pangalan natin sa Book of Life, sa Revelation yun. Rebecca De La Torre naman yun doon, X na kagad. Wala na. Pag wala ka sa Book of Life, hindi ka kasali sa langit. At least nasaksihan mo, ay, may ganito pala sa langit. Pero kailangan mo na magpaalam kasi hindi ka pwedeng magtagal doon. Ngayon, nakita, Rebecca De La Cruz. Sige, pipindot na. Yung libro, touchscreen. Pipindutin yan. Lalabas yung buong buhay ni Auntie Ribeng. Lahat ng kanyang ginawa nung siya'y nabubuhay pa. Kompleto, Ricardo, sa detalye. Recorded po lahat yan.
Meron pong isang sa kaharian ng Diyos yung nilalang na puro mata. Puro mata. Isang halimbawa yung, alam niyo yung pinya? Parang gano'n. Puro mata. Siya yung saksi sa bawat nagaganap sa mundong ito. Kaya wala kang pwedeng pagtaguan. At pagkatapos natin mahusgahan, doon natin malalaman, pure nga ba ang ating mga puso nung tayo'y nabubuhay pa. Okay po? Kaya ang panghuhusga na ito ay sa ating Panginoon lamang. Siya lang ang makapagsasabi. Pero, may magagawa tayo. Paano ba gawing pure ang ating heart? Mamuhay po tayo sa pag-ibig. Yun na yung summation. Yun na yung totality ng lahat ng aral ng ating Panginoong Jesucristo. Na kung paano natin isabuhay, it's always about love. Okay po, love. Love to God and love to our neighbor. Mapalad ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan sapagkat sila ituturing na mga anak ng Diyos. Kino-consider nyo ba yung sarili nyong anak ng Diyos? Kukunti yung nagsabi, dadalawa. Sige, sa mga hindi po, hindi pa sigurado na sila ay anak ng Diyos. Anak ng ating Panginoon. Mga kapatid, pagka tinanggap natin ang Panginoon sa Kristo, automatic anak tayo ng Diyos. Okay pa, malinaw po yun. Hindi yung nagdadalawang isip ka pa. Anak ba talaga ako ng Diyos? Wala na pag nagdududa ka. Dalawa lang ang pwedeng maging may anak sa'yo. Diyos at demonyo. Ulitin yung tanong. Sino sa inyo ang anak ng Diyos? Yes. Yung hindi nagsalita. Meron pa namang pangalawang tanong, pero hindi ko na itatanong. Nasabi ko, dalawa nga lang. Anak ka ng Diyos o anak ka ni best friend. Okay po? So, tayo, dapat ay we are peacemakers. Pag sinabi natin peacemakers, hindi yung aktivista, magrarally ka dyan. Hindi ka nag-i-encourage ng peace daw, nang i-encourage mo itong gulo. Nag-i-encourage ka ng away. You are provoking kung sino man yung kinararali mo dyan, kung sino man ang kinatutunggali mo. That is not peacemaking. Kasi kung gano'n din lang, dapat si Jesucristo nakialam na sa Roman government. Nakialam na nagnakaw lang. Naalala nyo yung dalawang kasama niyang naipako? Di ba may kasama siyang ipinako rin sa cross? Ano yung krimen nila? Nagnakaw. Dapat aktivista na rin siya doon. Itong dalawang ito, nagnakaw lang, ipapako, hindi pwede. Makibaka. Huwag matakot. Pero hindi ganoon ang ating Panginoon sa Kristo. Kasi peacekeeper siya. Nung hinuli nga siya, tapos yung isang disipulo niya, ginanon yung tenga ng isang slave. Natanggal. Ginamot pa ng ating Panginoon sa Kristo yun. Peacemaker. Ganon din tayo. Hindi tayo sentro ng kaguluhan. Sumisentro tayo kasi gusto natin yung both parties ay makapag-ayos, mga kapatid. Okay po? Yan. Yun ang peacemaking. Kung meron sa atin na alam niya sa sarili niyang may pwede namang gawin, gumit-na ka. Huwag kang matakot, peacemaker ka ngayon. Kaya bilang peacemaker, dapat hindi rin tayo pinagmumulan ng gulo. Hindi tayo pinagmumulan ng away. Parang pulis. Hindi sila pinagmumulan ng krimen. Yan ang mga pulisan natin. Diba? PNP. Hindi kayo pinagmumulan ng krimen. Sila yung gumagapi sa krimen para magkaroon ng kapayapaan. May ginagawa sila. Ganon din po dapat tayo bilang anak ng Diyos. Mapalad ang mga inuusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang ganda. Yung mga inuusig, yung mga criticize,
Yung mga grabe-grabe ang judgment. Yan. Diba, may ginawa kang tama. Tapos inuusig ka. Kung ano-anong pinaggagawa sa'yo, sinasaktan ka. Mapalad ka. Ano pa? Mahirap mabuhay ng isang Kristiyano, di ba? Kaya yung kahirapan na nararanasan natin mga kapatid, isipin natin, yan ay biyaya kasi mapapalad tayo dahil nakakaranas tayo ng ganyan. Yan ang sinyales na tayo ay tatak Kristiyano at tunay tayong Kristiyano. Yung suffering, kaya nga tayo nahihirapan kasi si best friend gagawin ang lahat para mapaalis tayo, pumapalayo tayo sa ating relasyon sa ating Panginoong Diyos. Hindi niya sinabi rito, ay mapalad ka kung ikaw ay sikat, kung ikaw ay mataas ang tingin ng kapwa mo, kung nirerespeto ka ng kapwa mo, kung mababait sila sa'yo. Hindi, kabaligtaran lahat ng sinabi. Kung ikaw ay inuusig, kung ikaw ay pinapahirapan ng dahil sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya kung ikaw ay mamumuhay sa pag-ibig, asahan mo yan. Kung ikaw ay mamumuhay bilang isang Kristiyano, asahan mo din yan. Pero isipin mo yan na pagpapala. Blessing yan. Mapalad tayo. Kasi yung mga taong nakakaranas ng ganyan, mga kasama ng Panginoong Diyos sa langit. Mapalad ang mga nilalait at inuusig ng mga tao at pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan ng dahil sa akin. May nakakaranas ba sa inyo nun? Isang magandang halimbawa yung narinig ko nun ng mga kabataan. Yung may ginawa silang activity sa dagat. Ano yung naging panghuhusga ng mga matatanda? Si ganito, may ginawa sila ni ganito. Maganda. Wala na, pinagchismisan na ng buong kabaruan. Nagkaroon na ng samaan ng galit. Samaan ng loob, galit-galit na. Pero na yung nangyari, hindi ba? Doon sa mga kabatang naapektuhan, na alam nyo namang hindi totoo, ay pagpapala yun sa inyo. Pagpapala, ang ganda eh. Mapalad ang mga nilalait at inuusig. Yan. Ng pawang kasinungalingan ng dahil sa akin. Bakit? Magsaya kayo at magalak sapagkat malaki ang gantimpala ninyo sa langit. Ganon kasarap pag tayo ay nahihirapan. Kaya pag ikaw nahirapan, wag mong bawian yung nagsasabi nun. Hayaan mo lang yun. Hayaan mo lang ichismis ka. Dapat matuwa ka pa doon sa nagchismis sa'yo. Matuwa ka pa doon sa nangalakit sa'yo. Praise the Lord. Kasi ikaw ang nagiging daan para ako ay lalo pang pagpalain ng Panginoong Diyos. Amen. So yun po yung 8 na pag-uugali na dapat natin tandaan. Yung mga karakter. Si Bibi, feel na feel niya yung worship. Feel na feel niya ang worship. Kaya mga kapatid, maging aware po tayo sa ugali na mayroon tayo. Isa-isip natin, isa puso natin, at syempre, isa pamuhay natin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Santo Espiritu. Amen. Magsasanay kung ano ang itinuturo namin. Ang mga salita at pagsamba dito sa simbahan ay maganda. Ngunit ang Diyos ay nagmamalasakit tulad ng tungkol sa kung anong ang ginagawa natin sa bawat iba pang oras ng linggo. At tungkol sa kung ano ang nangyayari dito sa United Methodist Church sa buong linggo.
Kami ay kasusyo ng Diyos at sa isa-isa pa sa kamanghamanghang ministeryo na ito. At ang aming pagbibigay ay isang paraan upang maisagawa ang itinuturo, kabaitan at galak. Ipunin natin ng sama-sama ang ating mga regalo at ialok ito sa Diyos bilang pasasalamat at papuri. Kantahin po natin yung give thanks. Give thanks. Give thanks to the Holy One. Give thanks because thanks be Jesus Christ. Say I am strong. Let the poor say I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Tayo pong lahat ay manalangin. Masasalamat po. Diyos na lahat at pagpapasalamat sa iyo. Inaalok namin ang aming buong sarili sa iyo. Lahat na meron kami at lahat na meron kami. Tulad ng iyong mga santo na nauna sa amin. Pinapanalangin namin na tulungan mo kami maging matapang sa aming misyon at sa aming saksi. Nawa sa amin na nagbigay ng dapat sa magbigay ng mataya, na naglilingkod sa iyong pagkakawag ng katanganan ng dapat sa amin at malayo sa amin. Upang isang araw ay matayo ang isikat na nakakainan at nagtitinong ng maraming platform. Iangkat sa namin ito sa pangalan ng ating kapaganda at magmamukos. Ito na aming Panginoon. Awitin po natin ang ating pansarang himno, ang Blessed Assurance sa dialektong Tagalog. Jesus ay aking tunay, tulad niya ay kapanawagan, may kaligtasan, bagong buhay, iwan ng Diyos ay aking taglay. Ating palaging sasaysayin, araw-gabi kong awitin, mamiligtas mo'y pupurihin, ngalan niya sasambahin. Buong tagsubong susundin siya, kawalhatian ay nakikita, pangin sa langit siyang may dala, nakabutihan at pagsinta. Aking palaging sasaysayin, araw-gabi kong awitin, mamiligtas mo'y pupurihin, ngalan niya ay sasambahin.
Jesus ay may kasiglahan. Gustos biyaya pagmamahal, nasa luwalhati nagtitingkad. Tayo po tumayo kung kaya po natin. Aking panalangin sasaysayin, araw-gabi kong awitin, maliligtas ko'y pupurihin. Ngalan niya'y sasambahin. Patuloy po namin itinataas ang inyong ngalan, O Diyos, sa pangalan ni Jesucristo. At kasunod po nito ay ang aming pasasalamat ng lubos sa bawat biyaya na inyong ipinagkakaloob sa bawat isa. Lalo nyo pong pagpalain ng mga kaluluwa na inyong tinawag ngayon upang makapakinig ng inyong turo, ng inyong salita na siyang aming kakanin para sa aming spiritual na buhay. Panginoon, sa pangangailangan ng bawat isa, kayo po nawa ang magbigay ng lahat ng ito na tama sa inyong paningin. Panginoon, patuloy po ninyong pagdubayan, gabayan ng bawat isa, lalong-lalo na po sa pagdating ng mga malalakas na bagyo sa aming bansa. Pero kami naman po ay naniniwala ng bagyong ito ay walang-wala pagdating sa ngalan ninyo. Panginoon, sa mga kasamahan po namin na wala rito ngayon, ay nilalapit din namin ang buhay nila sa inyo, sa bawat sakit, sa bawat hirap, sa bawat hinagpis, sa bawat problema, ay kayo po ang manguna sa bawat isa, O Diyos. Lalo nyo pa pong palalimin ang pananampalataya ng bawat isa at turuan po ninyo kaming mamuhay sa pag-ibig nang sa gayon ay may sakatuparan namin ang bawat natututunan namin dito sa iglesyang inyong itinatag. At tulungan din po ninyo kami, O Diyos, na gawing ugali, gawing habit namin ang 8 Beatitudes na inyong itinuro sa amin sa umagang ito. Mulit-muli po, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa matamis na pangalan ng aming tagapagtanggol na si Jesucristo. Amen. Pagpapalat, kalwalhatian at karunungan at pasasalamat at karangalan at kapangyarihan at maaring sa ating Diyos magpakailanman at magpakailanman. Amen. Lumabas tayo upang maging bayan ng Diyos. Pumunta sa lakas, pumunta ng may lakas, upang maging tayo'y maging santo ng Diyos, sapagkat hindi tayo nagugutom at hindi na tayo mauuhaw pa. Ang araw ay hindi tayo tatamaan o anumang nakakapasong init. Lumabas tayo upang maging bayan ng Diyos. Buhayin natin ang daan ng Diyos nang may kumpiyansa, sapagkat ang Diyos natin ang siyang ating pastor at siyang gagabay sa atin anuman ang panahon ng ating buhay. Lumabas tayo upang maging bayan ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Santo Espiritu. Amen.